na po dagay Subway. Mabisid mo na taon so nagsubway ako na. Talagang press na press. Putlong. Kompleto. Mayroon siyang cheese. Mayroon din siyang ampalaya. Yan oh. May kamatis. May tinadtad na ano yon. Tapos mayroon siyang kompleto. Mayroon siyang turkey. Alright. Sarap-sarap. Kung makain ko lahat to, solve na ang lunch. Lunch.